Hey, what's up mga ka-adventure? Tara, pasyal na naman po tayo. This time naman mga ka-adventure, ang ating pupuntahan ay ang Silo-Silo o Pailaw ng Santa Barbara, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na po tayo sa may Santa Barbara, Pangasinan. At ang una naming pinuntahan ay ang kanilang bagong municipal hall. Mary's boy child, Jesus Christ. Ang ganda naman pala talaga dito mga ka-adventure, oh. Ang daming pailaw. At mayroon pang napakagandang fountain, oh. Nag-iiba ang kanyang mga kulay at saka sinasabayan pa ng mga tugtog. Wow, ang ganda naman ito. Sana all. And man will live forever. Kukunti lang ata ang may alam na mayroon din pailaw dito. Madalas doon sa may plaza sila pumapasyal. Mary's boy child, Jesus Christ was born. Kaya kung pupunta rin naman kayo sa may Silo-Silo sa Santa Barbara, ay huwag niyong kalimutang dumaan at pumunta dito sa kanilang Municipal Hall o kay Santa Barbara Town Hall. Hear a choir sing a song. The music seems to come from Mount. Napakaganda talaga, oh. Napakasarap mag-selfie-selfie o di kaya na may mag-grupo-grupi dito. Yayain mo lang yung mga kapamilya at saka mga kabarkada dito. Was born today. Man will live forevermore because of Christmas Day. So yun mga ka-adventure, kasama ko pala ang aking nanay. Kasama ko rin si Mrs. at saka ang aking pamangkin. At tara mga ka-adventure, panoorin po natin ang kanilang napakagandang dancing fountain. Once aglow, all the bells rang out with tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord. Abay, nakaka-relax talaga panoorin mga ka-adventure, ano? Feel mo na talaga at palapit na talaga ang Pasko. So yun nga mga ka-adventure, lumipat na po kami dito sa May Town Plaza ng Santa Barbara. At pasyalin na rin natin at tignan ang kanilang iba't pang mga silo-silo o pailaw. Ditong banda mga ka-adventure, meron pong mga nagbibinta ng mga laruan, mga pailaw at kung ano-ano pa. Ang ganda ng mga pailaw dito mga ka-adventure, oh. Green na green, ang sarap sa ice. Mayroon ding dancing fountain dito mga ka-adventure, oh. Kaso katapos na ata, hindi na namin nadatnan. So yun na nga mga ka-adventure, andito po tayo sa may plaza ng Santa Barbara. Ay dahil sa nagutom tayo sa kakapasyal, ay hanap muna tayo ng makakainan. Dito sa may bandang gilid pala mga ka-adventure sa kanilang plaza, dito natin makikita ang iba't ibang mga nagbibinta ng mga pagkain. Ayun o, meron po tayong nakitang shawarma. Tatlo 100, sarap nito. Hello mga ate, kaway-kaway naman dyan. Sarap naman ang binta nila ate, takoyaki, yummy. Ay mga ka-adventure, kung pupunta rin naman kayo dito sa may Santa Barbara, Pangasinan, huwag niyo pong kalimutang dumaan dito sa kanilang food street. So paano ba yan mga ka-adventure? Hanggang dito na lang po ang ating video at vlog. Huwag po natin kalimutang i-follow ang ating Facebook page at saka YouTube channel na si Ronan's Adventure para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos and vlog. Maraming salamat po sa panonood at sa walang sawang pagsuporta. Hanggang sa muli, paalam!